que sou igual, mas eu não vou respeito. Hi guys, muli ito si Ate Yoli ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan guys. Muli nandito tayo sa ating reaction video kung saan ay ang finale ng episode 2. Pero bago po tayo guys mabigay ng ating reaction, nais ko po muna supportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Bal Santos Matubang at Edna's Vlog and Kalingap Rob. Ganon din po guys sa lahat po ng mga Kalingap partners, po support po natin guys at ganon din po. Higit sa lahat po guys, huwag po tayo mag-skip ng ads sa mga video upload ni na Kuya Bal Santos Matubang at Kalingap Rob and Ate Edna's Vlog. Di po ba? At makisuyo na rin po guys si Ate Yoli. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yoli's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yoli's Vlog, at paklik na rin po guys ng inyong notification bell nang sa ganun po sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, puntahan po natin ito guys ang episode 2 na kung saan ay marami po tayong nalalaman dito. Di po ba? So let's go. So this will be the end of season 2, pero may bonus tayo, bonus episode, yung pagpunta nila doon. At i-upload natin yun dito sa ating channel. Diba? Andito si Dr. Love, oh! Hello! Hello, pare. Pasensya na kung nasaktan ko kayo. Hindi ko rin yung talaga sinasadyan. Sana mapatawad ko kung kasama ng pabigyo. Naintindihan naman kita kasi role mo naman. Maraming salamat. Sana mapatawad ko ako. Lahat kayo mga viewers, patawad kung nasaktan ko man kayo. Hindi ko naman sinasadya, ginagawa ko lang rumpo bilang isang kutabida. Sana naintindihan niyo ako. Rachel and Burrell, kumusta naman sa iyong mga... Ano yung reflection niyo kung sa nangyari sa ginawa nating Kalingap serye? Ano po, sobrang nakaka-enjoy yung serye kasi marami ka talaga makukuhang aral tsaka ano po, na mamimiss ko din yung serye ko. Sana meron pa season 3. Tsaka ang pinaka-mamimiss ko sa pag-shoot yung kulitan namin tsaka natin po. Ay, yung kulitan ng dalawa? Siyempre, yung mandi niya habang nag-acting na. Hindi alat kami. Pero ang galing niya parehas. Saka actually, halos di mo kayo nag-acting at natural lang naman ang ginagawa na yung script na nabasa tayo. Kung ano yung pinag-uusapan nila, yun na yun. Kung ano yung isa? Sa akin is, isang malaking ano siya, bali, platform sa akin para mas ma-boost yung confidence ko sa ganitong Kalingap serye. Mas nagagawa ko yung mga hindi ko nagawa noon. Grabe! Kaya, hindi ko in-expect talaga mga Kalingap na mangyari yung ganitong bagay. And syempre, yung bonding natin na halimbawa may shoot ng ganitong oras, talagang lahat nagkatotohanan, and then kung may free time pa na after ng show talagang andun magja-jamming. So talagang di ko ito makakalimutan itong mga episode na ito sa Kalingap serye, and magsisilbi itong part ng aking buhay. So, kasi talagang yung mga scene talaga dito is true to life siya. Hindi naman natin in-act as for the views or for the actually part
part siya ng katangan natin. Charity natin. Tulong yung ginagawa natin. Yes, isa din yan mga Kalingap. Oo, na talagang malaking tulong yun no, sa mga Kalingap artists ni Galina Prab, si Rachel, yung mga pumasok so, ng mga iba't-ibang characters. Oo. Kaya malaking tulong siya mga Kalingap and hoping someday na magkaroon pa siya ng episode 3 or season 3. Season 3! Ginaganaan ako kasi kasama ko si Rachel. Bali sa huling part ng season 2, bali share natin yung ating mga experience. So talagang totoo ito yun, isa. Yun masaya ko. Kasi nga, mga ganyan time lang tayo makikita-kita. Kasi nga, yung mga nakarang araw sa kanya is talagang hectic. No? Kasi nga, sa mga wala din yung nagkita ko, nag-engineering kayo eh. Yung stress, no? Sobra yun siya. Kasi nga, aside sa nakikita ko siya, oh my God. Nagkakatanggal stress yung kung galing ka sa pagod na maghapon na nasa vlog ka. Ikaw ba? Nakakatanggal ng stress sa research day. Siya. Ayun, grabing kandadaanan niya noon sa kanyang research para lang matapos. Buti nga kahit may research ka, nagsasabay mo yung itong Teneser, Kalingap Serre, no? Kasi nagsasabay mo. Ito naman, ano yung pagpili? Ikaw mo na rin siya. Ano yung mas gusto mo? Yung season 1 o yung season 2? Season 2? Bakit? Wala, piling ko lang mas masaya kasi hindi sa akin pili. Mas sa season 2, mas nag-improve yung ano, yung closeness niya. Mas nag-improve ko yung feeling siya. Kasi yung season 1, medyo pilit pa siya. Pero yung season 2, totoo na talaga. Gusto mo yung season 2, parang mo naman siya gusto, di ba? Pero para sa'yo, ano yung mas nakakalamang? Gusto mo na season 2? Siyempre, insan, may kanya-kanyang explanation yung season 1 talagang, yun talaga yung sa akin na kinakartens na mga, ano, kasi nga, ano, baguhan pa lang. Oo, grabe yun. Di ba yung season 1? Grabe yun, yung, ano ko, yung mga lines ko doon. And season 2 talaga, insan, dito talagang nakikita ko na bali, natural na lang yung ano namin, yung act namin. Yung isa pa, bali, nag-re-reflect siya sa mga kabataan ngayon na may mga lesson din na nakukuha. Yun ang nagustuhan ko kasi hindi lang puro killing yung season 1, di ba? Hindi lang parehas ng season 1 na puro killing, puro yung katuwaan lang. Pero dito sa season 2, natitest yung ano namin, yung aming relationship as a friend. And isa pa yung aming... Yung aming ano, yung ano din, yung bali mga environment din namin na talagang parang namin ni-handle yung mga iba't ibang tao or mga viewers. Kaya dito sa season 2, talagang maganda siya. Okay siya. Nag-improve siya. Season 2 yung ano. Season 2 yung... Kasi like, kahit may kontrabida, may Dr. Love, okay lang siya. Okay lang sa amin. Kasi para sa mga ano mga viewers na talagang kay Dr. Love, okay lang. Okay lang po, okay lang sa amin. Kasi doon namin na... natitest at ang daming nalaman sa aming sarili kung ano ba yung ano namin yung dapat kami ipaglaban, di ba? Yung ano dapat namin na... Saka may matututunan sila yun kasi una ikaw matututo sila na kaya naman pala maghintay, no? Yung pasensya, di ba? Saka kaya may kontra, yung hindi susuko ba? Oo. So doon nila malaman na insan yung ano, bala yung consistency, no? Kung talagang willing siyang maghintay. Andun yung consistency and loyalty sa taong hinihintay niya. And isa pa, talagang magiging role model din sa mga kabataan ngayon, ng mga nag-aaral. Kasi isa si Rachel talaga sa, ayun, sa kanyang ginagawa ngayon as a student, marami siyang ginagawang panang-role sa kanilang school. Oo, daming mga activities na napagdaanan natin sa season 2, pero na-handle pa rin niya nang maganda. Oh, napagsasabay naman niya. Kaya the best thing sa season 2. So yan guys, no, nakita nyo naman ang episode 2. Hindi tayo dito
ang kinuha nating clips dito yung pinaka importante lang, no? Dahil dito una sa episode 2 ay kinatok ni Kalinga Prab dito si Ruel, no? Pero parang doon kanina, sino ba dito, parang kinabahan ako, guys, talaga, totoo, sabi ko, totoo pa lang talaga, grabe, ang ano ko na, totoo talaga, hindi talaga sa yung muni-muni ko, pero ako, guys, bumabawi, no? Tinitingnan ko kung ano, kahaba yung length ng video. Sabi ko, mahaba pa, baka meron pa, no? Kaya, medyo nalungkot tayo sa umpisa, pero yun nga, nang hinatid na ni Kalinga Prab dito sina Ruel sa bus station ay medyo malungkot pa rin, no? Dahil una umakyat na sila sa bus sina Ruel. Ang The Rock ay tatlo lang talaga sila, di po ba? Pero grabe, guys, nung tumugtog itong tensong ng Rochelle Love Team ay grabe, nandun na talaga yung kalabog ng dibdib mo na andyan na si Rochelle, di po ba? Kaya nakita ko nang nandiyan na si Rochelle, grabe. Nasabi natin na grabe yung, masabi ko dito, grabe yung mga cast ng teleserye. Sobrang galing dahil, no, nakuha talaga nila maging magandang posture nila sa mga role nila, no, na panindigan. Lalong-lalo na rin dito si Tatay Raisan, guys. Lalong-lalo na si Tatay Raisan ay nagiging artista, no? Na napanindigan din ni Tatay Raisan ang kanyang role. Di po ba? Kaya, grabe. Dito, nakita din natin dito, guys, na napakaganda. Na, ayun nga, sa nakita nyo, no? Ang mga, nakita nyo rin dyan sa mga, sa una ay, si Dr. Love nga, sabi ni Kalinga Prab, nandito si Dr. Love, sabi, no? Kaya, ayaw nga, umingi siya ng sorry, umingi siya ng kapatawaran sa kinakatay-tatay Raisan, kay Rochelle, kay Ruel, na yun ay kitrinabaho niya lamang ang kanyang role, di po ba? Pero, kahit na, Kalinga Priki, may mali ka pa rin, no? Kaya, hindi yun, para sa akin, alam ko pong teleserye lang yun, pero, para sa akin, medyo sumubra yung pagganap mo sa iyong role. Diba? Pero napakagaling ni Kalinga Priki dahil isinugal niya, guys, ang kanyang channel. No? Isinugal niya ang kanyang channel. Isinugal niya ang kanyang pagkatao dito sa pagganap ng kontrabida. Diba? Nakita naman natin, guys, na si Kuya Pal mismo nagsabi na mabait yan si Kalinga Priki. At yun nga, no? Although may bawat tayo, bawat isa sa atin, mayroon naman tayong part ng kabaitan, di po ba? Dito, napakaganda dito, punta natin si Ruel at si Rochelle, ang napakakilig moment ng dalawa na tinanong ni Kalinga Prab, ano ang mamimiss nyo, Ruel? Ano ang mamimiss nyo sa episode na ito, sa teleserye? Kasi yun nga, sabi nga dito ni Kalinga Prab, maybe this is the end of teleserye ng season 2, no? Yeah, they're not still sure na may episode 3 pa ito, kaya pinapabote kayo ni Kalinga Prab, mag-comment below ng yes kung gusto pa ng episode 3, no? Ng season 3, I mean, ng season 3. Kaya yun ang sabi ni Ruel na, syempre, yung nga sabi ni Kalinga Prab sa kanya na, believe din ako sa iyo, insan, na kahit pagod ka, kahit nasa scout ka, pag sinabi ko sa iyo na magkaroon tayo ng ano ng teleserye ay ang bilis mo, kahit pagod ka ay talagang pumupunta ka. Yun, 'di ba? Yung sabi ni Kalinga Prab, yun nga ang sagot ni Ruel ay dahil talaga para kay Rochelle ay talaga nandyan ako, para kay Rochelle, no? At ganon din, tinanong nga sila ni Kalinga Prab kung ano yung kanilang namimiss at nagustuhan sa mga teleserye na ginanap nila from season 1 to season 2. Si Rochelle ang pinili ay ang season 2. Although na kahit may kontrabida na nandyan si Kalinga Priki or Dr. Love. Dahil ang katwiran ni Rochelle is natuto sila, no? Marami silang natutunan. Yes, guys, maraming natutunan si Rochelle at si Ruel sa pagganap nila dito sa season 2. Although nandiyan ang kapagsubukan na sige Dr. Love, di ba? Overcome ni Ruel at ni Rochelle si Dr. Love, no? Dahil alam naman nila na yun ay rule lamang ni Dr. Love. Pero nakakalungkot lang dito, guys, dahil gawa yung
yung mga iba nating mga senior citizens, iba nating mga OFW ay talaga seryoso dahil ika nga itong ang sabi nga ni Kalinga Prab na true to life story ni Rochelle at ni Ruel. Di po ba? Kaya sana ito nga wala, hindi na maulit talaga, no? Wala nang maulit na ganitong klaseng kontrabida. May kontrabida man po sa atin, no? Na walang teleserye na walang kontrabida. Pero dapat nasa lugar ang kontrabida. Pagkukontrabida, di po ba? Ayun nga, ayun sa nasabi ko sa nakaraang upload ko kahapon na kumbaga dito si Kuya Ricky ay nabasa na sa kanyang role na pagiging kontrabida, kaya niligo niya na lang guys ang kanyang mga nabitawang scenes dito sa teleserye. At dito napakaganda dahil dito si Ruel ay tinanong ano ang kanyang hindi niya malimut-limutan na episode kung saan ang kanilang ginanap. Ang sabi niya ay episode 7. Yung pagkasabi ni Ruel, pagsigaw ni Rochelle na mahal ko si Ruel. Talaga grabe guys, no? Na yun hindi talaga makalimutan ni Ruel yun. Kasi doon mismo guys, na-shock din si Ruel, no? Dahil doon nalaman niya talaga ni Ruel na mayroon na talagang namumuo kay Rochelle, di ba? At dito nga, nakita niyo naman sa sinabi sa interview ni Kalinga Prab sa kanila, ang season 1 para sa kanila parang yun yung sabi ni Ruel na hindi naman di pwede lang na puro tayo kilig moment lang na love team, kilig-kilig lang tayo. Dito sa season 2 na hinambing niya medyo magandang season 2 dahil marami silang natutunan na bagay. Marami silang halimbawa dumating yun although na kahit na rule lamang yun ni Kalinga Priki or ni Dr. Love, pero at least nandun pagdating ng araw sa totoong buhay nilang dalawa ni Rochelle at ni Ruel ay handa silang harapin ang mga ganong bagay na ginanap ni Dr. Love bilang isang kontrabida sa buhay nila. Kaya yun ang pinasalamat din. Yun ang napili ni Ruel na si Sunto din, no? Dahil kumbaga, hinubog sila, si Rochelle at si Ruel, hinubog na si Sunto na magiging matatag. At dito nga makita na, yun nga sabi ni Ruel yung relationship nila, no? As a friend, di po ba? Kaya si Kalinga Prab, matawa tayo dito kay Kalinga Prab dahil grabe ang kilig ni Kalinga Prab na nag-interview. Ibabulong po siya relationship. Na nakita natin na bilang dito sa mga kapagsubukan sa season 2 ay marami po silang napagtibay sa kanilang pagtingin sa bawat isa na magiging matatag sila na kung paano nila panatilihin ang magiging positive sa bawat isa, di po ba? Kaya yun nga guys, yun nga lang nakakalungkot, no, na marami tayong mga viewers na medyo nainis talaga kay Dr. Love at medyo marami talaga na apektuhan, no, sa pagiging kontrabida ni Dr. Love na kumbaga ang kontrabida okay lang guys, nagkontrabida, pero kung sana ko yung mga words na ginagamit ni Dr. Love ay hindi masyadong mabigat. Diba, siguro accepted yon ng mga viewers. Kasi medyo yung nagamit ni Dr. Love ng mga words ay medyo mabigat po. Yung sabihin mo wala kang pakialam sa mga viewers is very very bad talaga na hindi talaga accepted. Diba? Dahil nandito po tayo sa social media. Kaya dito, ang masabi ko lang dito guys na yun nga, no, palagi kong sinasabi sa inyo, maging positive kayo guys, na marami nga nagko-comment na hindi na ba talaga Ate Yoli matutuloy ang papunta ng Davao. Kaya palagi kong sinasabi, maging positive po tayo guys at manalig tayo kay Ruel sa mga binibitawan ni Ruel na salita. Dito nga nakita natin, abangan natin bukas siguro ang upload ni Kalinga Prab sa pagdating nila doon sa Davao. At dito nga makita nyo rin, hindi ko nga, dahil medyo napahaba tayo ng kuha ng video clips natin. Marami, abangan nyo po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Bila Hayop, Kalingap Bila Hayop, nakapinsan ni Ruel o Malalag. Puntahan nyo po guys ang kanyang channel. Makikita nyo po ang kanilang paghahanda sa bahay doon ni Kalinga Bila Hayop. May handa din po doon, naghanda sila para sa pagdating pa-welcome sa kinaruel sa Rochelle at ganoon din po doon sa bahay ni na Kuya Away, kung saan ang sa bahay ni na Ruel of Malala, di ba? So dito abangan niyo po guys na sana naka-comment kayo doon sa kay Kalinga Prab dahil yun nga nagpa-vote si Kalinga Prab. Sino ang may gusto ng season
3 dahil yun nga, yun wini-wish din ni Ruel of Malalag at saka ni Rochelle na sana matuloy na mayroong season 3 dahil of course, kailangan po yun ni Rochelle sa kaniyang pang-araw-araw po nilang kailangan, no? Kaya mag-vote po tayo doon kay Kalinga Proud ng yes para po tuloy ang ating season 2. At dito, nakita ko nga guys, nakita nyo naman din, no, kung nakita nyo rin dito, no, na hinahikayat na ni Kuya Brooks, Red Nobeno at saka ni Daddy Donut na sumali na lang sa doon sa KKK. Kaya abangan po natin ang season 3. Siguro ito ay nagiging lesson learned na rin, no, sa teleserye na ginawa na maraming nasaktan ng mga OFW, maraming nasaktan ng mga senior citizens. Alam po natin guys, mahal ni na Kuya Bal, mahal ni na Kalinga Prab ang mga senior citizens at mga OFW. Kaya balik po tayo, suportahan po natin ang ating Kalingap teleserye. Hindi lamang po guys, and sabi ko, hindi lamang po tayo guys dito mong support sa Rochelle, kundi pati rin po sa Edrica. Suportahan po natin dahil napakaganda po ng mga ginagawang maestra ni Direk Kalingap Rab. Di po ba? So, thank you so much. Hanggang dito na lamang po tayo guys, no, sa ating reaction video. Mag-abang po tayo sa mga susunod pa ng mangyayari kung saan ay nasa Davao na sila. Di po ba? So, thank you so much at ingat po kayong lahat. San man po kayong dako ng mundo, mag-ingat-ingat po kayong lahat. And God bless everyone, guys. Bye!